what's the best way to enjoy the summer? Edi travel! We will visit and experience destinations na hindi matatawag na mainstream dahil karamihan dito ay hidden gems pa rin kung tawagin. Tuwing tag-init nga ay dinarayo ang lugar na ito ng daang-daang mga bisita at maging mga turista. Kalmado ang alon, malinaw ang tubig, parang yakap ng kalikasan. Samahan niyo ako, Yana, ang inyong Jolly Traveler. Hi! I'm back! Let's keep calm and enjoy the sun dito sa Ganda Mo, Pangasinan. #Travel Goals. #Pahabol sa Summer Travel Goals.